Sana hindi mo muna ako iniwan. Bakit nga ba ganun ang tadhana? Parang ayaw niya akong maging masaya. Nelson, parang hindi ko makakayang mag-isa. Ikaw ang nagbigay sa akin ng bagong buhay. Tinulungan mo akong makatayo sa aking sariling paa. Nelson, bigyan mo naman ako ng lakas. Please. Laura? Nanggaling ako sa inyo eh. Sabi, dito ka raw pumunta. Gusto sana kitang makausap. Bakit? May sakit ba ang apo ko? Hindi. Wala. Maayos ang apo ko. Laura, nakausap ko ang papa. Sinabi niya sa akin na wala kang kasalanan. You were just protecting me. Gusto ko sana humingi ng tawad sa'yo. Nabulag ako dahil sa matinding galit. Nagpadala ako sa selos. Nagpaalipin ako sa pagmamahal. To the point na nagsuffer ang friendship natin. Naintindihan ko kung di mo ako mapapatawad. Ang laki ng kasalanan ko sa'yo. Nasira akong buhay mo dahil sa maling akala. Gusto kong malaman mo na pinagsisisihan ko ang lahat. Hindi ako pinapatulog ng konsyensya ko. Namiss ko na ang matalik kong kaibigan. Laura, I'm sorry. Pero ikaw pa rin ang pumatay kay Sito. Laura, hindi ako. Si Mang Ambo, siya ang nakasagasa kay Sito. Kinuusap ni Cynthia si Mang Ambo para umamin sa kasalanan ni Phoebe. Hinayaan mo mangyari. Intindihin mo naman ako. Anak ko rin si Phoebe. Sino ba magulang gusto makulong ang sariling anak? Si Phoebe ang nakasagasa kay Sito. Totoo ba ang sinasabi mo? Oo. Pinagtakpan lang siya ng pamilya ko. Alam ko dapat matagal ko na itong sinabi sa'yo pero hindi ako nagkaroon ng chance. I'm sorry, Laura. Sige, aaminin ko sa'yo. Nabalot rin ako ng buot at galit sa'yo. Dahil sa akala ko, ikaw ang sumila sa buhay ko. Pati ang mga anak ko, tinuruan ko ng mali. Ngayong alam ko na ang totoo. Sana, Ivy, patawarin mo rin ako. Namimiss ko na rin kasi si Ma'am Ivy ko eh. Ma'am Ivy, namimiss na kita eh.
sorry, Mama Ivy. Ivy, pwede ba tayo maging magkaibigan ulit? Oo naman. Ako po ang gumawa niyan. Gumawa rin nga po ako para terno po tayo. Kung hindi dahil sa pagtatakip mo sa amin kay Papa, hindi mangyayari to. Lahat po gagawin ko para sa inyo, Ma'am Ivy.